Okay. Daan na.
basurahan. Dami yung sakit. Di ba? Nasa ka. Talikod ka. Paano? Talikod ka. Dito. Tanggalin mo lang yan. Na. Sakit pa dito. Ha? Ayun. Gilid.
na. Hmm. Naparya. Wala akong bayad. Isang isang daan. Hindi ka nagkamat. Thank you po. Okay. Kumot. Salamat. Di ba? Bilis ah. Kahit yun, kahit twice a day. Kahit hindi mo siya marami. Sige po. Yung cup mo ba yun dyan? 250. Kung palit pa yun, hindi ka nangyari. Ano na yun kami? Okay. Live. Palit na po. Matulis ang ating gimana sih kalian? Ito. Dapat niya 11 eh.